Alam mo ba, noong unang panahon, ang balat ng kalabaw ay kasing puti ng ulap at kasing kinis ng perlas at kumikinang sa araw. Sila ang ipinagmamalaki ng mga magsasaka at parang mga Diyos ng bukid. Ngunit isang gabi, dumating ang isang kakaibang pangyayari na tuluyang nagbago sa kanilang anyo. Isang gabing umulan ng apoy mula sa langit. Noon, sa malawak na kapatagan, ang kalabaw ay hindi lamang katuwang sa bukid. Sila ang simbolo ng lakas at kagandahan. Wala pang sugat o peklat mula sa hirap ng trabaho. Tila sila'y mga nilalang na isinilang para lamang sa karangyaan ng tanawin. Ngunit isang gabi, dumating ang isang matandang ermitanyo sa nayon. "Maghanda kayo," bulong niya. "Sa susunod na bukang liwayway, babagsak ang galit ng mga Diyos." Ang lahat ay nagtanong kung anong ibig niyang sabihin, pero bago pa man siya makasagot, isang kakaibang init ang dumampi sa hangin. Dumilim ang kalangitan, kumidlat ng walang kulog, at biglang bumagsak mula sa langit ang mga nagliliyab na bato. Hindi ulan ng tubig, kundi ulan ng apoy. Nagliparan ang mga ibon, nagtakbuhan ang mga usa at baboy ramo. Ang mga tao'y nagkanlong sa mga yungib, pero ang kalabaw, mabigat, mabagal, at walang mapuntahan. Sa gitna ng kaguluhan, napansin ng isang batang kalabaw ang isang malalim na putikan sa gilid ng ilog. "Doon tayo," sigaw niya sa kanyang kawan. Isa-isa silang tumalon, lumubog hanggang leeg, at tinakpan ng malamig na putik ang kanilang balat. Ang putik ang naging kalasag nila laban sa apoy. At doon, nakaligtas ang kanilang lahi. Nang matapos ang unos at lumiwanag muli, isa-isa silang umahon mula sa putikan. Ngunit may napansin ang lahat. Ang dating makinis at maputing balat nila ay permanenteng naging kulay putik. Kahit anong kuskos, kahit ilang ulit maligo sa ilog, hindi na bumalik ang dati nilang anyo. At mula noon, maitim na ang balat ng lahat ng kalabaw. Isang paalala na minsan, ang tunay na ganda ay hindi nakikita sa kulay ng balat, kundi sa tapang at talinong dala mo sa oras ng panganib. Dahil sa putik na yon, naligtas ang kanilang buhay. At iyon ang tunay na dahilan kung bakit maitim ang balat ng kalabaw. Kung nagustuhan mo ang kwento, i-like at i-follow mo na para sa susunod na alamat